po yung after landfall ng Super Typhoon na Benta. Ito po yung nangyari sa amin dito sa Balui. Ito yung Agus River ng Balui. Hello mga Maranao, ako po si Daniel Matsunaga, I'm on DJ Casper. Yan, si DJ Casper. Sa lahat ng kapatid kong Muslim, yan po si DJ Casper, si Mamrak Haludbas sa Lanao. Kaibigan ko yan, ang bait-bait niya. Siya yung tumulong sa akin sa Mindanao area. I love you DJ Casper. I love you kapatid na Muslim, Mamrak Haludbas. Ito po yung after landfall ng Super Typhoon na Benta. Ito po yung nangyari sa amin dito sa Balui. Ito yung Agus River ng Balui. Actually, itong tulay na to, kung saan ako nakatayo, sa normal na situation ng tulay na to, yung ano ng Agus is, if I'm not mistaken, 7 meter ang taas. Ngayon, almost 1 meter lang ang hindi, ayan lang po. Yung nakikita niyo po yung pader na yan, dati 7 meter. Yung taas niyan ngayon, ayan na, halos na na. Kaya actually gusto ko lang ipaalala sa lahat na dito kami dito sa Balui, awareness kami, baka bumaha, and we got some information from some civilians that the Agusan i-open daw nila yung dam nila. So if ever nang mangyari yun, i-open nila, it means magiging times 2 to siguro. Hopefully wag sana mangyari, and sana ipanalangin po natin na hindi nila i-open at hindi magkaroon ng flood here in Balui. Now we are here in Old Bridge, Balui. A lot of civilians na nakamonitor sa kalagayan ng Agus River. So we call on the local government units of Municipality Balui na sana'y nakatambay yung mga facilities ng nila, if ever na ma-times 2 itong baha na to. Mamaya ipapakita ko rin sa inyo yung loob ng market na talagang binaha rin.
Simula ng alas 6 or madaling araw yata yon, kasi hindi pa ako gising, umulan talaga dito. And medyo humina lang yung ulan. Ngayon umamon lang. Just few minutes lang. Ngayon oras na dito, if I'm not mistaken, is almost 1 o'clock in the afternoon. Almost 2 o'clock. 2 o'clock, yeah. So ito po yung simula umaga hanggang ngayon, ito po yung kinalabasan ng lakas ng ulan na talagang itong Agus River is umapaw na. Kung makikita po natin yung mga bahay sa gilid ng Agus River, dati talagang dati hindi yan malayo sa ng Agus. Ngayon talagang binaha na sila. And hopefully kayong mga kababayan namin dyan na nanonood, sana po manalangin tayo na hindi tumigil na yung ng ulan. Kasi if ever hindi, nako, iwan ko lang. Ito po yung mga civilian na talagang nakamonitor. Ayong yung kagalang-galang natin na kagawad. Nandito rin yung mga Barangay Local Government Units ng West Poblacion. Ayan. Yan yung isa rin OFW. Oo nga pala, nagbigay pala sila ng advice kanina sa Islamic Center sa mosque. Nag-announce daw sila na yung nakatira sa gilid ng Agus River is magbabakwit daw. Ayun na nga, gaya ng sabi ko kanina na natanggap nila din yung advice daw ng Agus 1 River Dam na bubuksan nila yung kaya hopefully wag sana mangyari. Kasi kung tutusin talaga dito sa right side, dito sa mosque is hindi pa umapaw siya ng mga I think 2 meter, 1 meter na bago siya umapaw tuluyan sa highway o sa kalsada. And dito sa left side talagang bumaha na sa kanila. Kita niyo na po. Oh. So if ever tuloy-tuloy ang ulan, talagang aapaw na yan talaga. And the rest of ang public market, ang poblasyon, ibabaha talaga. At saka yung nakatira sa gilid ng Agus, kailangan talagang magbakwit. And this time, itong sa left side, talagang siguro nagbakwit na yung mga kababayan natin dyan. So mamaya po ang antabayanan po natin mamaya yung mamaya ipapakita ko po sa inyo yung sa public market kung gaano siya binaha, kung gaano naapektuhan yung mga kababayan natin. So this time hindi ko lang na-live kanina, mahina yung signal at ito lang yung pagkakataon na na-live ko while nakatayo ko dito sa Old Bridge ng Balwi. Itong si GC Texon 2, pero iman to may kay tusuran. That's right, may kay tusuran. Pero ang
inaantabayan natin yung mga naipon na ulan o yung flood manggagaling sa iba pang mga munisipyo, ngayon dadaan dito sa atin. Yun ang ano natin doon tayo alarma Once na dumating na yung mga baha sa ibang munisipyo ng katabing bayan ng Municipality Baloy like Sagyaran, Pantar, Pantauragat, yan, Taguluan. Nako, mahirap na. Dito kasi naipon yan. So, kaya nga, manalangin po tayo. Live ba ya? Live. Sana nag-jortista. Diba ko na, pati sa mga mangga sa kadyo. Oh, David. Malama ito. Ito na nga, naka-live. Live na sa Facebook. Ang daming watching Naway, nanonood si Kuya Bebs ng DXM na Radyo Publico Point Sukul Radio. At saka sana makaberage niya to. O nga pala, yung turel natin sa Mumungan, sira na. Kaya lang hindi masyado makita. Siguro kung nakikita niyo yon, yung bubong na yon, yan yung paliguan ng turel ng Mumungan. Ngayon, konti lang ang nakikita sa bubong. It means talagang bumaha siya umapaw siya ng mga 6 meters. Live na. Ang daming watch mo. Bakit? Grabe yung mabagras yung nalarkin Grabe, siya nang sakuan na. Okay, kahit saan man tayo dito sa Pilipinas, basta ngayon alalahanin natin may bagyo sa atin na kalagitnaan siguro na nandito pa sa area of sa area natin, lalo na sa Mindanao. Kaya sana awareness tayo lahat, ingatan natin ang sarili natin, yung mga pamilya natin. Okay, yung mga anak natin baka naglalaro lang sa minsan kasi may gaya ng sindong na hindi nakakala ng mga tao na nung nawala yung ulan, akala nila na tapos na yung baha. Yun pala, dumating yung mga malaging tubig galing sa mga kalapit bayan ng Iligan City. Kaya yun ang nangyari. At nawa hindi rin mangyari sa atin dito sa Balui. Tumigil na yung ulan. Umamon-amon lang. Kaya lang, ang awareness natin dito is baka ngayon dumating yung mga baha sa ibang kalapit bayan natin. Gaya ng Pantar, Sagyaran, Marawi. Ayan, Pantauragat, Taguluan. Yun ang isang awareness natin dito. Ito yung dating konsyal natin, Popoy Abdul.
Yan po yung muski natin dito sa Balui. Kung nga pala, babala sa mga nanonood ngayon ng mga taga-Balui, lalo na dito sa poblasyon, both poblasyon, east and west. Naway, bantayan natin yung mga anak natin, baka mamaya samantalay nila yung baha, maligo sila. Alam na natin, itong August natin, pwede natin sabihin na killer river to eh. Ang daming nalunod dito, kaya sa mga kababayan natin na taga-Balui, bantayan natin yung mga anak natin. Hey! Kota baby! Mamatay. Hoy, share man namin! Mabanda din nan. Mga taliwag po tayo puputi ni Pusay. Post mo yun ha. Dami ba yan? Mabanda din nan. Ilubangan ng dari. Ano na mabango ah. So sige po, maya-maya po magbibigay din po ako ng updates regarding this Super Typhoon Benta dito sa municipality ng Balui. So sige po, mamaya po tabayan natin na kung ano po yung updates. At naway once again, ako po yung nananawagan sa mga kababayan natin na dalangin natin na naway tumigil na yung ulan. Sige po. In behalf of the Kuya Bebs ng HBS Abdulhamid Broadcasting System, Mindanao Television, and DXM 92.0 School Radio, ito po yung inyong kababayan na laging naglilingkod sa inyo through information regarding sa ating bayan, Municipality of Balui, DG Casper. Ako po yung taos pusong nagpapasalamat sa inyo sa nanonood. Maraming salamat, and assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.